John! Join! Ta-da! Hey, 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 yo. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join, Tana, Angeleños. Join! Ta-da! Angeleños. Come on. To Ma'am Tyra, Sir Gio, thank you for having me, and I hope that this morning will be very productive for everyone. Okay, just to properly introduce ang nating napakagandang guest ngayong araw. Siya lang naman ang Assistant Medical Director ng Rafael Lazatin Memorial Medical Center, formerly Hospital ng Angeles, na si Dr. Camille Selbert Tosca. O, di ba? Pangalan pa ng beauty queen na ang dating. So, before anything else, kasi nakikurious siguro kayo. You might just be asking, just like the all of us here, Doc, beauty queen po ba kayo? Pwede po bang pakisagot ang tanong na yun? Alam ko yung mga nakikinig sa atin at nanonood via Facebook and They're all YouTube at curious. sa CLTV, nagtatanong yan. Noong kabataan ko po, I was a beauty queen. Pero ngayon po, I dedicated myself to public service. Oh. So what made you decide to shift from being a beauty queen to a public servant? Yeah, because I wanted to take full responsibility and grow up as a mature individual. Of course, as a beauty queen, you also have your platforms. May mga platforms ka. But when you become a public servant, it's not all good, hindi maganda, hindi comfortable ang situation. So, dun mo masusukat yung maturity mo tsaka yung mission mo sa buhay na kahit dun sa mga pagkakataong napakahirap at hindi na maganda ang kondisyon, willing ka pa rin magbigay ng serbisyo sa mamamayan. So, yun ang difference. Okay, so how do you maintain beauty, composure sa mga uncomfortable situations as you have mentioned? Well, because as a person, I am very passionate with my work. So, lahat ng mga bagay na ginagawa natin, hindi natin expect na ito'y napakamadali. No? So, to maintain composure and to maintain everything that you do, you have to always tell yourself that it is for the best interest of everyone. Pag hindi pang sarili po siguro yung ginagawa natin. Beauty, real beauty, inner beauty, and pure intention comes out to you naturally. So, pag maganda lang po yung hangarin nyo at gawain ninyo, magre-radiate po yung greatness, brilliance, everything that is so positive and good. So, yun po lagi yung linalagay ko sa mindset ko. I can only share what is good and positive so that everybody gets to be motivated at maengganyo po sila na ang kagandahan na hindi pang labas. Ito yung also nanggagaling sa loob. Grabe, DJ Tyra, diba? pang Miss Universe. Grabe. Yung pagsagot ni Doc. Ano ba yan? At saka yung, alam mo, habang tinititigan ko si Doc, hindi ako magtataka kung bakit ngayon we are talking about mental health. Specifically mamaya, we'll deal into mental health in Angeles City. Well, habang nagsasalita siya kanina, hindi mawala-wala sa kanyang mukha ang ngiti. Smile, Diba? yeah. The smile is very important. So, paano ba na-maintain ng isang tao ang isang ngiti despite and in spite of every challenge that he or she might just be facing? Well, it's being drawn inside, no? Nanggagaling po yun sa puwersa and strength na binibigay ng Holy Spirit, of course. Unang-una, pag meron po tayong Diyos na nagsusustain ng ating energy, ng ating vitality, ng ating paniniwala and purpose, no? We can be able to believe that the love that He gives us is the love that we also have to share to other people. And nagsisimula po yun sa pagbibigay ng saya, at pagbibigay ng simpleng ngiti para sa ibang tao.
Okay, nabanggit kanina ni Doc, aside dun sa siya ay isang Assistant Medical Director ng Rafael Lazatin Memorial Medical Center, ano pa po ba yung, kasi aside from the fact that you're a doctor, anong specialization po ba nila? Could you please give us all the details that we need and understand why you look so great? Ay, thank you very much. So, I am a fellow ng Obstetrics and Gynecology Society. So, FPOGS po ang tawag nan. So, Obstetrician and Gynecologist po talaga ako. But I took other fellowship courses po for aesthetic medicine, yung pong pampapaganda na non-surgical approach. And currently, I'm a fellow trainee for the Philippine Society for Cosmetic Surgery. Yung mga gusto naman pong nagpapa-enhance through surgical approach. So, ito po yung mga bagay na ginagawa po natin to be able to maintain beauty, radiance, and of course to share it with the rest of those na also wanted to feel young, radiant, beautiful, and of course to sustain the confidence that is necessary to maintain their missions. So, kaya pala. So, all the more, now that I understand, well, aside from the fact that yung beauty really radiates from the inside, lumalabas yan, nakikita talaga. And one more thing that she pointed out earlier was, if you have a strong faith in the Lord, anything is possible, and life would just be also great, diba? Okay, so, we have known much about Doktora. Sa mga may mga katanungan po sa inyo, pwede kayo mag-send ng inyong mga questions sa ating Facebook Live. Naka-FB Live po tayo sa RW, sa CLTV 36, at naka-cross-post po tayo sa Angeles City Information Office. So just send your questions sa ating Facebook Live. Okay, so Dr. Tosca, maaari ba ninyong ibahagi kung paano makatutulong sa mga Anghelenyo ang mental health clinic ng RLMMC ngayong ito ay PhilHealth accredited na? Yes, no? Just recently, pinuntahan po tayo ng ating butihing mayor, no? Mayor John Lazatin, dun sa inauguration ng ating mental health clinic, no? Ang paglulunsad ng accreditation ng isang mental health clinic po ay simbolo ng ang mental health clinic services po ng Rafael Lazatin Memorial Medical Center ay pinaghirapan para ito po'y maging sistematiko, ito po'y magiging mahusay at nakapasa po ito ng antas, no? At nakalidad ng mental health services na pang-publiko, no? Ito po'y nagbibigay ng simbolo of trusts, no? Para magkaroon po ng pintuan ang mamamayang Angilenyo na pumunta sa isang lugar na very safe, na maaari nilang sabihin ang kanilang problema nang walang pag-aalinlangan at walang paghuhusga. So, ang importance po ng PhilHealth accredited services ng mental health clinic ay hindi lamang po para ito ay free, no? Hindi lang po para sabihin na wala pong babayarin, no? But also, it actually gives us an integral statue, no? Na ipagsabihin po ay ito ay ligtas na lugar na maaaring puntahan ng bawat Angilenyo na magbibigay ng panibagong pag-asa sa mga taong nangangailangan. Kasi alam mo, medyo sa Pilipinas hindi pa fully accepted yung fact na kapag ikaw ay nakakaranas ng mga mental issues, lalapit ka sa isang institution that would really help you out. Nagiging tabu pa kasi, But we have to open up our minds and our hearts sa reality. Alam mo, sa ibang bansa, napaka-normal na lang ng pagpupunta sa mga facilities with regards to mental health. Kaya sana naman ay ito, paanyaya po sa lahat ng mga nakikinig, nanonood na maging bukas po tayo sa ating komunidad, sa ating society, sa pag-accept nung katotohanan na mental health illness is real. And we need to support yung mga dumaraan sa ganyang aspeto. At sa pamamagitan sana ng programang ito, mas ma-establish pa yung programa patungkol sa mental health. At yan, Doc, bakit mahalaga po ang pagkakaroon ng PhilHealth accreditation pagdating po sa mga serbisyong pang mental health sa lungsod?
Yes, nasabi ko po ito, no, ang PhilHealth Services ay hindi lamang tungkol sa mga financial assistance, no. Ito po ay simbolo ng tiwala, no, na ibinibigay sa atin ng gobyerno na ang ating mental clinic nga po ay isang ligtas na lugar kung saan ang isang tao, isang kabataan, isang magulang, isang matanda, isang buong pamilya ay maaring sumangguni sa isang pasilidad na hindi lamang po nag-o-offer ng libreng gamot para po sa mga may problema sa anxiety, pangamba, depression, no, mga iba-iba pa pong sakit ng mental health, but also isa pong lugar na PhilHealth accredited po na makapagbibigay ng maliwanag, psychosocial education, kung ano pong dapat gawin, mga management techniques, stress management techniques at advice na hindi lamang kailangan gamutan, kundi mga paalala na nanggagaling sa ating mga doktor na magandang gawin pang araw-araw para maiwasan at para matugunan ang mga problemang pang-mental. Alam niyo ang mental issues, hindi lang po ito, walang pinipiling edad, gender, social class. Lahat pwedeng tamaan nito. Yeah. Kaya it could happen to you na nakikinig sa atin or someone in the family. So let's keep an open mind with regard to this. Tama po, tama. Okay. All right. So Doc, ano-ano ang uri ng psychiatric o mental health services ang maaari ng ma-access ng mga residente sa klinikang ito? Yes, first things first, nagsimula po ang launching nito nung January, no. Hinihintay po namin yung official na accreditation, no. Pero nung panahong pong nagpa-pilot test kami, nagsimula na po kami nag-offer ng services katulad ng number 1. May pagkakataon po tayo makipag-usap sa ating mental health specialist or ang tawag po natin ay psychiatrist, no, para sa kanya po maisabi, no, ang ating nararamdaman, no, mga agam-agam, mga stress, mga trauma, emotional na pangangailangan sa ating doktor. Makakapagbigay din po ang ating doktor hindi lamang ng gamot, psychotherapy ang tawag po, but also psychosocial support. Kung paano po dapat inumin ng gamot, ang kahalagahan ng gamot, ang maintenance ng gamot, epekto ng gamot, at ang mga complications ng gamot. No? Very important po ito para yung mga pasyente po natin ay mag-adhere. Lalo pong inumin yung mga gamot na ito dahil ang mental health issues po ay hindi madaling gamutin, no? Hindi lang po siya gamutan, psycho-education pa po ang ino-offer ng mental health clinic. Nagbibigay ng psychological support dahil hindi lahat po ng mental issues ay nangangailangan naman po ng gamutan. Minsan ang simpleng pagpapaliwanag at may taong nakikinig sa'yo, may taong naniniwala sa'yo, at may pagkakataon kang magsabi ng mga bagay na hindi ka i-judge, no? Ito yung napakahalaga para sa isang taong may sakit na mental. So, ito yung mga provisions na binibigay po natin sa kanila, pati psychosocial support para sa pamilya at maintindihan ng kamag-anakan ano ang pinagdadaanan ng isang tao. Dahil hindi lang po ang success nito ay manggagaling sa doktor at sa mga gamutan. Ang success ay nakasalalay din po sa other social supports, sa bahay, sa pamilya, sa mga importanteng taong parte ng buhay ng isang tao. So lahat po yun holistically, part po yan ng mental health services na ino-offer po natin sa ating clinic. At Doc, paano po nakikipag-ugnayan ng mental health clinic sa mga schools, workplaces, at mga organizations sa community upang maitaguyod po ang mental wellness? Yes, actually we have awareness campaign started of last year, no, 2025 noong October, no, at nagsimula po ito sa workplace namin sa Rafael Lazatin Memorial Medical Center. Because alam po natin sa hirap ng trabaho sa isang ospital, no, nagkakaroon ng burnout, kaya nga may mental health breaks na po tayo. Una po nating inulunsad ang mga awareness campaigns sa sarili po nating pasilidad, no. Syempre po dahil gusto po nating itaguyod ang moral ng ating mga kasamahan sa Rafael Lazatin Memorial Medical Center kasi kami po ang magbubukas ng pinto para sa mamamayang Angileño. So sinimulan po namin yun sa sarili po naming tahanan. But in the next few days to come sa
March 17 naman po, ang ating psychiatrist ay mag-i-invite ng mga other leaders sa PNP, sa CSWD, sa mga paaralan, sa mga city health disaster and management officers, no, at sa mga other pong tourism heads, no, para po magsagawa po ng orientation emergency campaign on how to address emergency issues ng psychiatric problems, no. Kung may mga taong may suicide, may mga taong nagkakaroon ng agitative behavior, yung hindi makontrol, no, tuturuan po natin ang mga taong ito, mga officers na ito, kung paano natin mapapanatili ang safe, no, treatment para sa mga taong may acute psychiatric illness. So magsisimula muna po tayo dun sa mga pagkakataong gusto po nating turuan ang mga leaders ng iba-ibang sector para po matugunan po natin ang maayos na pangangailangan hanggang makababa po tayo sa ground roots level, no, sa mga mamamayan, kabataan, tapos mag-conduct po ng mga awareness program sa mga RHU clinics, no, ay sa mga clinic po ng Rural Health Unit, no. So kasama po natin ang CHO, yung head ng CHO, no, City Health Officer, no, para po mapagplanuhan ng mabuti na ang mental health ay hindi lamang po programa ni Mayor, no, at ang ospital lang po ang may responsibilidad. Ito po yung responsibilidad ng buong komunidad. Kaya ini-involve po natin yung all different sectors para po magtulungan po ang isang buong komunidad para sa isang malusog na katawan at isipan. Okay, para naman po sa mga Anghelenyos na nag-aalinlangan o di kayo nahihiyang humingi ng tulong dahil sa stigma tungkol sa mental health, ano po ang maipapayo ninyo sa kanila? Number one, siguro po magsimula po tayo sa ating pamilya, no? Kailangan po bukas ang ating puso at isip na magkaroon po tayo ng culture of awareness at malasakit. Yun po lagi ang tagline ng ating bagong pamumuno na si Mayor John Lazatin, dapat meron po tayong malasakit sa kapwa, no? So bilang Anghelenyos po, dapat po magsimula po yun sa ating mga pamilya, na kailangan po pag meron po tayong nakikitang kamag-anakan na tahimik or hindi nagsasalita or umiiyak or walang gana sa buhay, magsimula po tayong magtanong sa ating mga kaibigan na hindi natin kinukumusta. Kailangan alamin din natin kung bakit po hindi sila nakikipag-communicate sa atin. Sa ating kapitbahay na hindi madalas lumabas, no? Kailangan tanungin po natin sila, ano po ang nangyari, no? So, probably para sabihin ko po ito, dapat po magkaroon po tayo ng culture of malasakit sa isa't isa. At ang gusto ko lang pong iparating bilang doktor, no, sa ating mga kasamahan, kapwa Anghelenyos, na wag po silang matakot. Wag po silang matakot pumunta sa isang doktor at magpatingin, no? Kasi bukas po ang aming tahanan, ang aming pintuan, ang aming ospital, no? Natanggapin, intindihin, unawain yung mga mental health concerns at burden. Nandito po kami para pakinggan ang kanilang hinaing at hindi po husgahan kung ano man po yung kanilang nararamdaman. So magsimula po tayo dun sa pag-recognize sa ating sarili na kailangan po natin ng tulong at wag po tayong mag-alinlangan na meron pong institusyon na nandito, na in-establish, na pina-accredit para po sa kanila. At sila po'y magtiwala with full confidence na kami po ay bibigay sa kanila ng utmost care at understanding sa mga bagay na makakatulong po sa kanilang makabangon ulit. Okay, alright. Marami ng mga nag-message sa atin, katulad ni Miss V. Magsino. Kanina po, yung na-meet nyo kanina sa lobby. Crush ko si Doc, hahaha, sabi niya. Napakaganda, beauty queen. Grabe, sumagot pang beauty queen talaga. Yes. At shoutout kay Romeo Lingat Baluyot and Sir Jen Aldana Manyo. Good morning. Mamaya, basahin natin yung mga komento nila sa ating pagbabalik. Kaya naman, wag po kayo maglilipat ng inyong stasyon. We'll be right back. Join! Ta-da! Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Come on, feel the beat. Angheleños on the street. Turn it up, let the city say. Joel and Tana, Angheleños.
let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Joel and Tana, Angeleños. Join! Ta-da! Angeleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Joel and Tana, Angeleños. Join! Ta-da! Angeleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out. Join Tana, Angeleños. Kasama po yung lingkod na si Tyra, si Gio, and it's a beautiful morning because we have with us the Assistant Medical Director po ng Rafael Lazatin Memorial Medical Center, formerly Hospital ng Angeles or ONA. Kasama po natin si Dr. Camille Sabert Tosca. Okay, so basahin muna natin yung mga mensahe na na-send over the Facebook Live, Gio. Yes, ito. Dito muna tayo sa Angeles City Information Office. Naka-live din po tayo doon. Shout out to everyone, especially to Edly Liniket Tanglao, Annette Tancatco, and to Dan Sampaga. Sabi po ni Sir Dan, manika at brainy ka talaga, doktora, sabi niya. And good job, Team Mayor John Lazatin, Ma'am Johnny, Ma'am Janet, and Malasakit, and Yakap. God bless to you too, sabi pa niya. At ito pa ang message. Hello to Sir Jen Aldana Manyo, JCM Manyo Dental Clinic. Hello daw po from Jasa Dolores and Del Carmen Branch. Hello po sa inyo. Thank you so much for always tuning in. At sabi ni Romeo Lingad Baluyot, good morning Tyra, Gio, and kay Dr. Tosca. Ang drug and alcoholic addiction po ba ay mental health issue? Question mark. Yes. Naririnig po Yes po, ba ako? loud and Yes, clear. Yes, actually, kasama natin ang ACADAC, no? For the drug abuse psychosis, no? Kasama po natin inaalam kung ito po ba ay organic or ang kanilang sakit ay secondary lamang dahil sa intoxication sa alcohol or talaga pong meron na po silang problema even before that, no? So, to manage mga other drug abuse at substance abuse po, part po 'yon, no, ng mga kinoconsult po sa atin at tinitreat po natin. Kaya po, meron po tayong malakas na puwersa with ACADAC community headed by Mr. Ricky Saul, no? For so many consultations, no? 50% po ng mga nakikita po nating mga pasyente ay galing sa mga institusyon po na may intoxication, substance abuse, no? Okay. Sila po yung tinutulungan natin. At nakakitaan nga po tayo na napakahalaga po ng mental health clinic, no? Para po matugunan ang pangangailangan na pang-medical po at of course psychological support sa kanila para po maitawid po natin sila sa pagkakataon pag gusto na po nilang magbago. Okay. At binibigyang diin ni Mayor Lazatin ang pakikilahok po ng komunidad sa kalusugan. Paano po ba makakatulong ang mga Angeleño sa pagsuporta sa mga mental health programs po ng lungsod? Unang-una sa lahat, ang lagi pong layunin ni Mayor John Lazatin ay isang mahusay na healthcare system, no? Just like what I've said, hindi po na matatagpumpayan po ito ng isang ospital lamang, no? Nangangailangan po ito ng malasakit, Yes. no? Ng
buong Angilenyos, no? Buong Angeles, no? Sa pagpapatupad ng isang programa. Nakasalalay po ang success nito sa mga tao. Hindi po sa doktor, hindi rin po sa leader. So para po sa mga taong nagtatanong paano po ito magiging successful, kailangan meron po tayong kultura ng malasakit, no? Kasi po pag na-recognize po natin na ang ating kasamahan, ang ating kakilala, ang ating kasama sa bahay, ang ating pamilya ay nangangailangan ng tulong, no? Bibigyan po natin sila ng karampatang oras para makinig, no? To have this kind of culture, no? Because sustainable treatment for mental illness only happens pag po may iwasan ng kanilang trigger sa bahay, sa kanilang workplace, sa paaralan, no? Sa mga kaklase, no? So nakasalalay ito kung tayong lahat ay magtulong-tulong, no? Kasi ang totoo pong paghihilom ay hindi lamang po gamutan. Ito po ay nakasalalay sa ating mga kasamahan. Kaya we have to promote a culture of malasakit and care to other people. That's all what I need to ask from every Angilenyos, na sana po ang pagmamahalan, ang malasakit ay maging kultura po natin para po maitaguyod natin at maging sustainable din po ang programang mental health. Okay. At Doc, ano po yung mga hakbang na maaaring gawin ng mga pamilya upang mapansin at matukoy agad ang mga senyales ng mental health challenges sa mga bata at matatanda? Yes, everything starts from awareness. Kailangan po aware sila sa mga bagay na nakikita po nilang hindi po normal na pang-araw-araw na behavior ng isang bata, isang matanda, no? So sa isang pamilya, we have to be sensitive, no? Sa mga changes, no? Pag sobra po siyang tahimik, pag lagi naman pong umiiyak, minsan po palaging galit, wala pong gana sa buhay, minsan po yung excessively eating, ito yung mga senyales, minsan naman po ayaw kumain, everything that is on the extremes, o behavior na hindi usual para sa isang tao, kailangan po nating i-recognize po iyon, no? At higit sa lahat, tulad nga ho ng sinabi ko, wag ho silang matakot lumapit sa mga doktor, lalo na po ang mga rural health doctors po natin sa community are also MH-GAP trained. Trained na rin po sila, no? So, inilalapit po natin ito, no? Even sa mga doktor na nasa kanilang barangay. So, kung sila po ay nakakakitaan ng ganong senyales, maaga pa lamang po, kailangan po inform na po nila yung kanilang mga doktor, no? Para po malaman po natin kung meron po bang karampatang gamot na may pangangailangan at may iwasan po natin yung mga magiging komplikadong situations such as yung mga suicide, yung mga risks na ginagawa sa sarili, no? Yung sinasaktan po yung sarili or nananakit ng ibang tao. So, everything starts from early recognition para po ma-prevent natin yung mga karampatang panganib na maaaring mangyari pag tayo po ay nagkakaroon ng sakit sa pag-iisip. Okay, so paano na isasalin ng mental health clinic ang bisyon at direktiba ni Mayor John sa mga aktual na programa at serbisyo para sa komunidad? Under the flagship po, sa ilalim ng gabay ni Mayor John Lasatin, kung mapapansin po natin, ang pag-asa isang mahusay na kalusugan ay hindi nananatiling salita. Ito'y nagiging isang sistema. At ang malasakit nga po ay hindi lamang po nagiging damdamin. Ito'y nagiging programa. Yun ang dahilan kung bakit po nakakitaan po ng ating mayor na ang kakulangan po ng isang healthcare system natin in terms of mental health ay wala pa po para sa Angeles, no? Kung mapapansin po natin, over the years, ang mental health services po ay pang-pribado. These are private services kasi po these are specialized clinics, no? So mahal po ang gamutan. Kaya po 'yun ang nagiging challenge kung bakit hindi po marami ang nagagamot at hindi po marami ang nagkakaroon ng pagkakataon, no, na makapag-access, no? So sa kanyang layunin bilang leader, gusto po niya isang mahusay at accessible at holistic health services ang maibibigay po natin para sa Angilenyos.
At Doc, ano po yung papel ng RLMMC sa pagsuporta sa layunin ni Mayor John Lazatin na gawing mas accessible at maaasahan ang serbisyong pangkalusugan para sa lahat ng residente? Ang role po namin ay hindi lamang po kami ospital, no? Gusto po naming ipaalam, ipahatid na kami po'y tahanan na nakabukas para tanggapin ang mga taong nangangailangan, mga taong nangangamba, ang mga taong natatakot na may mga mental health issues, no? Ang layunin na yon ay para po ipagpatibay na ang health, holistic health po as defined by WHO or World Health Organization is complete physical, mental, emotional health without an absence of an infirmity. Meaning to say, ang ating layunin bilang ospital, no po, ay makapagbigay ng kompletong serbisyo. Hindi lamang sa pangkatawan, kundi pati rin po sa pag-iisip. Dahil marami pong sakit, no? Na pag hindi po natin nalunasan in terms of depression, in terms of anxiety, it would lead to other chronic diseases such as magiging hypertension, diabetes, and sometimes cancer in the future, no? So, napakahalaga po yung lunasin po natin yung pag-iisip at pangangatawan ng bawat Angilenyos. Okay. Naku, meron ng mga komento din po tayo nare-receive dito sa Facebook. Mamaya babasahin po natin ang mga yan. Magbabalik po ang ating programa. Kaya wag na wag po kayo maglilipat ng inyong istasyon. We'll be right back. Philippines Standard Time is Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join, Tana, Angeleños. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join, Tana, Angeleños. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join, Tana, Angeleños. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join, Tana, Angeleños. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, Are you ready to fall in love? si Gio. And again, it's a beautiful Tuesday dahil kapiling po natin ang Assistant Medical Director ng Rafael Lazatin Memorial Medical Center, formerly Hospital ng Angeles, na si Dr. Camille Saber Tosca. And by the way, we are here, ako at saka si Gio, we are here sa ngalan po ni Sir Jay Sir Jay. Pilayo na hepe po ng Information Center ng Angeles City. Nako, Sir Jay, marami kang na-miss ngayong araw na to. Mabuti na lang kami nakasama ni Doktora and we have Oo learned nga. a lot from her. At ito, shoutout sa mga nakatune in sa atin. Bap Motel Tropicana. Uy, marano niya ngayon ni Aliyah the Hi, Late. Bab.
Ingkutang na po, nano mo po yung approach yung king mental illness besides the incorporation of dagdag bawas king panulo? Yes, actually, sabi ko nga po sa aking answers po kanina, hindi lang po nakasalalay sa gamutan ang success, no? Hindi dagdag, bawas, that's right, no? But it's also in the form of psychoeducation. Pag sinabi po nating psychoeducation, pinapaintindi po natin sa ating mga pasyente kung ano po yung nararanasan nila. For them to become aware, ano po yung problema nila. And a part of the psychoeducation, anong kahalagahan ng gamot? Bakit kailangan nila tong inumin araw-araw? Bakit kailangan po nilang sumangguni for the different types of healthy lifestyle habits? Katulad ng pagkain ng healthy, nutritious, pag-exercise, no, lifestyle changes, pag-avoid ng mga bisyo, no, Yes. at mga pag-inom ng alcohol, no, at sa mga stress management techniques, itinuturo din po natin yun. Pag may mga problema, ano yung pwede po natin gawin, no? Para po hindi natin maramdaman and completely na parang binagsakan na po tayo ng langit at lupa every time that we feel stress. No? Stress management techniques. And the most important thing is yung psychosocial support. Yung suporta ng pamilya para ma-prevent yung relapse. Minsan po kasi ang mental health, natitrigger po yan eh. Number 1, pag hindi nainom yung gamot. At number 2, sa mga taong hindi nakakaintindi sa atin sa kapaligiran. No? When we are get to be provoked by other people. No? So, napaka-importante na yung magulang, ang mga mahal natin sa buhay, mga anak natin, sila mismo yung unang-unang nagbibigay sa atin ng pang-unawa, no? Para maitawid po natin itong condition na to. Kasi po itong condition na to ay tulad lamang po ng mga sakit na nararanasan ng isang tao, no? Ito po ay magagamot, no? At may mga bagay na makakatulong at mga taong makakatulong para ito po ay magamot. Okay. At sabi ni Luisa, sana lahat ng municipality merong ganyang programa. Well, sana nga after them hearing this, magkaroon ng inspiration out of this. Kasi hindi lang sa Angeles City ang may kailangan ng ganitong klaseng medical facility na mental health clinic. Kung hindi, sana sa lahat ng municipality ay magkaroon din ng ganito. Okay, so maaari po ba ninyong bigyan kami ng overview tungkol sa mga bagong pasilidad na pinasinayaan sa RLMMC tulad ng mental health clinic, rheumatic fever, rheumatic heart disease clinic at ang Yaman ng Kalusugan program o YAKAP? Yes, sabi ko nga po, sa pamumuno po ni Mayor John Lasatin, binigyan po tayo ng pagkakataon para maglunsad po at magpatibay ng mga programa katulad ng mental health clinic, no? Ito po'y simbolo na ang katawan ay kasing halaga po ng kaisipan, no? Na ang overall health po ay hindi lang pangkatawan, no? It also involves mental and emotional and social well-being of a person. Aside from that po, yung rheumatic heart clinic or rheumatic heart disease clinic ay inulunsad, no, upang ipagpatibay, no, ang preventive aspect of health, no, para sa mga bata especially, no. Madalas po ang mga bata na nagkakaroon ng sore throat ay maaaring magkaroon ng complication pag hindi po nila ito napansin. Yes po, Sore rheumatic throat? heart disease. Yes. So, ito pong clinic na ito ay inilunsad para protektahan ang bawat puso, at to make sure that walang mapapabayaang puso, no, na magli-lead po sa isang complication na mapanganib, valvular heart diseases in the future pag hindi po na-prevent. So, napaka-importante po ng clinic na ito because it addresses the preventive aspect of a long-term problem which is rheumatic heart disease, no. So, sa mga kabataan po, no, na syempre sila po ang tagumpay ng ating bayan, no, we wanted to protect their hearts, no, by giving them injections, no, gamot, no, para ma-prevent po ang any complicated heart diseases in the future. At ang YAKAP naman po ay programang holistic wellness, no, pag-check up, pagbibigay ng laboratorio, pagbibigay ng simpleng gamot sa mamamayan. Ito po ay PhilHealth accredited program para
ilunsad po, no, ang serbisyo na abot kaya, no, para sa lahat ng mga Angelenyong nangangailangan. At ang efforts po ng ating mayor at ang gobyerno ay pumunta po even sa mga barangay para mag-enroll po ng mga tao for the Yakap program para po ang ating kalusugan ay hindi lamang po ma-achieve sa pang-ospital na basis, no? Makakarating din po ito sa community, no? So itong Yakap program na po ito, no, kasama po natin yung entire community of Angeles, no, to have them registered po sa holistic wellness that they deserve. At Doc, bakit po mahalagang milestone para sa healthcare ng Angeles City ang inaugurasyong ito? At paano po makakatulong sa mga Angelenyo ang Level 3 accreditation ng Family and Community Medicine Department sa pagpapabuti po ng serbisyong pangkalusugan? Ang pagbubukas po namin ng mga serbisyong to ay hindi lamang po mga bagong programang gusto po naming ipa-experience, no, ipahatid sa mga Angelenyos. Pero simbolo rin po ito ng tagumpay ng leadership po ng ating mayor, no, na sa kanyang paninindigan, sa kanyang malasakit, sa kanyang magandang intensyon, no, maaari po tayong maglunsad ng mga unique na programa para sa ating lungsod. Ito po ay tagumpay ng buong lungsod, no, na ipatunayan natin na meron po tayong kakayahan, no, para sa isang panibago, mas mahusay, mas makatao at kalidad na healthcare services under his leadership po, no? At doon sa level 3 accreditation ng Family and Community Medicine, no? Sa Rafael Lasatin Memorial Medical Center, meron po tayong training ng mga doktor. Ito po yung mga family medicine, no? At every 3 years po, pinapa-re-accredit po natin yon. At sa pamumuno nga po ni Mayor John Lazatin, ang Level 3 accreditation ang pinakamataas na antas na accreditation ng training para sa isang family med doctor. Ang ipagsabihin po nun, yung kalidad ng mga doktor po natin sa Rafael Lasatin Memorial Medical Center ay umabot sa pinakamataas na hakbang ng paghuhusga according to accreditation process. Ipagsabihin po, pinipilit po ng Rafael Lasatin Memorial Medical Center na ipagpatibay, pagandahin ang serbisyo sa mga mamayan sa pamamagitan ng mga doktor, no? At mga accreditation, no, na ipinapasa po ng ospital, no, para po maipakita na pinagtitibay po namin, pinapaghalagahan po namin yung health ng buong Angeles City po. Okay, nako, napakarami natin pwede pang pag-usapan. But magka-commercial break muna tayo. But before we do that, good morning po, Tyra, Gio, and Dr. Camille, sabi ni Marvin C. Lopez. Mamaya, ibang mga greetings kung sakali meron sa FB Live ng Angeles City Information Office. Yes. Basahin natin maya-mayang konti. We'll be pausing for commercial break and we'll be right back. Philippine Standard Time is 10:44. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join, Angeleños. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join, Angeleños. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join,
palatuntunang Joint Tana Angelenios. Sa ngalan po yan ng hepe po ng Information Office ng Angeles City na si Mr. J. Pelayo IV. Ito po yung lingkod na si Tyra at si Gio ang aking partner at kapiling po natin live dito sa ating studio na nagpapaganda ng ating umaga ngayon Tuesday, ang Assistant Medical Director ng Rafael Lazatin Memorial Medical Center, formerly Hospital ng Angeles, na si Dr. Camille Sabert Tosca. Meron bang mga messages dyan sa... Ako, napakarami. Sige, Dito go tayo dumako tayo sa Angeles City Information Office. Naka-live po tayo dito. Shout out to Jose Camaya, now watching daw siya at Angeles City Chess Library. Zenay Daliwanag Feliciano Cano, good morning din daw sa ating lahat. And to Dan Sampaga, mabuhay sa bagong RLMMC team. Mayor John Lazatin, mahusay at may malasakit. Dr. Tosca, salamat ng madami sa pagyakap at malasakit sa aming Angeleños. That message is from Dan Sampaga. Yan. At sige, kung meron pa kayong mga katanungan o di kayo concerned, so nice na ipaabot kay Doktora, pwede pa rin po. We have the last quarter po para ma-discuss po natin ang mga yan. Okay, so ano po yung mga exciting na ganap o highlights ng inauguration ng RLMMC na maaaring abangan ng publiko, Doktora? Yes, based po dun sa naging previous inauguration natin, marami po tayong serbisyong maibukas. No? Katulad nga po ng mental health clinic, rheumatic heart disease clinic, naglunsad din tayo ng PHU or Public Health Unit. No? Isang unit po ito no, kung saan nagbibigay ng programa no? At activities sa hospital. No? Nagse-celebrate po tayo ng mga monthly programs. No? For example po, yung mental health awareness months, ganun po, no? TB awareness month, etc. etc. Naglunsad po tayo ng isang unit na gano'n, no? Para po mag-create po ng community awareness, no? Na pwedeng ang mga Angeleños po ay pumunta, no? Makibilang po, no? Sa ating mga programa, no? At katulad nga po ng sinabi po natin, no, nag-imbita po tayo ng mga special na guests, no, para makarating dun sa inauguration. Simbolo po ng pagpapatibay ng liderato ng ating mayor at ang suporta na ibinibigay po niya hindi lang po pinansyal, no, kundi po direksyon at inspirasyon para sa amin pong nagtatrabaho sa ospital. So, simbolo po sa amin yon ng mga susunod pa pong programa na maaari po naming buksan in the next few months to come. Dahil po hindi po kami mapapagod sa suporta po ng ating mga leaders at hindi rin po kami titigil hanggang hindi po namin nakukuhang makompleto lahat po ng PhilHealth accredited services na nararapat para po sa mga Angeleños. At ang tanong po ng lahat, Doc, paano po patuloy na isusulong ng lungsod ang preventive care at pagpapalakas ng mental health awareness sa komunidad? Yes, no, katulad po ng sinabi natin, nanggagaling po lagi 'yun sa community awareness programs, no. So, magsisimula po kami sa coordination meeting with other sectors po ng government agencies po natin, no. So, sa March 18, 2025 po magkakaroon po tayo ng interagency meeting po to strengthen po community-based mental health response. Kasama po natin doon yung Active Response Team, City Health Office, ACADAC, ito po yung para sa substance abuse, no? City Social Welfare and Development, Disaster Risk Reduction and Management Office, Philippine National Police po. Dahil po alam natin na nag-i-increase yung mental health concern sa community. Kaya gusto po nating i-strengthen yung community-based mental health response po natin para maproteksyonan po natin ang buong Angeleños po. Mayroon bang mga paparating na programa, Doktora, workshops o community events na may kinalaman sa mental health at wellness na maaaring salihan po ng mga Angeleños? Yes po. So, katulad po ng mga regular clinics po na inilulunsad namin every Wednesday, no, para po sa mental health clinic namin, magkikreate po kami ng mga awareness program sa platform ng PHU Public Health Unit po natin para po magkaroon po sila ng mga advice, no, kung tungkol po sa kung paano po natin ma-prevent ang stress management techniques, lifestyle changes, and of course, magsa-start muna po tayo sa mga
pang platform na social, yung mga FB services na pwede nating i-provide para po alam po natin na very techy na po ang mga Angileños, no? Naka-focus po tayo sa multimedia, sa social media, no? So, awareness campaigns po through social media is very important na kasi gusto po natin na it will be immediately be reached through, no, sa mga tao, especially that napakaraming information materials na maaaring magpaganda at magbigay ng magandang mensahe po sa mga kabataan ngayon na sila po mas una natin gustong protektahan, no? So sila yung gusto nating maging more aware dahil po nakasalalay po ang health ng ating buong komunidad sa mga kabataan as well. At Doc, paano po makakakuha ng karagdagang impormasyon ng publiko tungkol sa mga serbisyo, programa at health initiatives ng RLMMC? Katulad nga po ng sinabi ko, bukas po ang aming tahanan every Wednesday from 8 to 12 para po sa aming mental health clinic. Maaari po kayong mag-walk-in, no, sa mga pasyente po natin gustong pumunta. Maaari rin po kayong makipag-coordinate sa mga rural health units po, mga doktor po natin dyan sa barangay para i-coordinate po sa amin, no, at ibigay yung mga listahan ng mga pasyenteng gustong pumunta po sa ating ospital. And pwede rin po kayong mag-message sa aming page sa Rafael Lasatin Memorial Medical Center, RLMMC po sa FB, no? Kung nais po ninyong magpalista or may mga bagay at concerns po kayong gustong pong idulog sa aming ospital. Okay. Kanina ko pa pinagmamasdan si Doktor. Eto na, finally, meron na akong kamukha niya. May listahan Ni-research ko ata. pa Sabi ko, Talaga po? sino kasi talagang kamukha ni Doktor? I was looking at her dito sa monitor natin. Parang hawig niyo po si Jessie Mendiola. Wow, sobra naman If I'm not yun. mistaken. And At meron may- pang iba May entry din ako. O, sino? Tatanong ko sana kay Doc, Doc, sumasayaw ka ba? Kasi kamukha mo si Jopay. Really? Kahawig lang. Hindi, May maganda pagkahawig. siya kay Jopay. Hindi, morena kasi si Jopay. Iba yung ganda ni Jopay, iba yung ganda ni ano. Pero more on the, basta meron ka pang iba kamukha. Re-research ko pa to. Anyways. Doc, kasi ito talagang sa monitor, kung gaano ka gaganda in person, ganun din sa ano. Doc, paano po ba maging hugis bigas? Lalo na kung ako'y hugis apple mango. Ano po ba yung sekreto doon? Naku po, ako po'y isang government doctor, pero po katulad po ng sinabi ninyo, meron po akong wellness clinic din po, no? SNS, Women's Health and Wellness Center po sa may Santo Inchero po sa Amelus Building 2nd floor, no? Ang answer ko po dyan, bisitahin po ninyo ang aking clinic at sigurado po magiging hugis bigas po kayo paglabas sa clinic. Sige nga, yun nga natin kung gaano ka-epektibo yan at maghuhugis bigas ang apple mengong mukha ko. Alright, so Doktora, eto bilang panghuli, ano po yung mensaheng gusto po ninyong iwan sa ating mga taga-subaybay? Maraming salamat po sa pagkakataon, no, para po ma-share ko po itong mga bagong programa na nais ilunsad po ng ating butihing mayor para sa Angeles City, no. So, gusto ko lang po magpasalamat sa lahat ng Angileño na nagbibigay po sa amin ng pagkakataon na mag-instill ng changes po, no, sa ating hospital. Alam po namin na marami po kaming pagkukulang, alam po namin na marami pong serbisyong hindi po namin napoprovide. Pero sa ngalan po ng buong Rafael Lasatin Memorial Medical Center at sa akin pong kasamahan, pinagtitibay po namin best efforts po under the leadership of our mayor nga po, no, para makapagbigay po kami ng serbisyong mahusay, makatao, makabago, no, para po sa Angileños. Tuloy-tuloy lang po ang suporta nyo sa amin, no, at sa pagtitiwala, no, naway hindi po kayo magsawa, no, magbigay po sa amin ng oportunidad, no, para magtiwala po kayo, no, sa mga serbisyong nais pa po naming mailunsad, no, para po sa Angeles, no. Pinahahalagahan po namin ang iyong kaisipan na gumagaling, ang pusong tumatatag, dahil iisa lang po ang layunin kasama po ni Mayor na isang matatag na Angeles City. Marami pong salamat at Okay. mapagpalang umaga. Ito na. Sabi ko, ang dami nakikinig, ano. Hello to Jason Kiachon. Kamukha niyo po yung anchor sa GMA7. Tapos may nag-respond, sabi niya, parang, sabi ni Niwer Sayap, parang si Vicky Morales, sabi niya. And then, meron pang isa, May Lagman Marquez. Hawig po niya si Miss Maricar Reyes, si Doktora. Tapos sabi naman ni Luisa, Ivana Alawi. O, diba? Celebrity look-alike. Nako, make sariling ganda ang ating special na bisita ngayong araw na to. Naku, maraming salamat, Doktora. Baka may Maraming nais salamat, kayong Doc. i-shoutout bago namin kayo i-let go.
Yeah, of course. Sa mga kasamahan ko po sa Rafael Lasatin Memorial Medical Center, mabuhay po tayong lahat. Mabuhay ang Angeles at mabuhay ang buong lungsod. Marami pong salamat. Yan. Alam mo kanina habang pinapanood ko na si doktora hindi ko nakita nag-frown o di kay how do you maintain that kind of facial expression na parating nakangiti at wala akong nakitang pagkunot ng kilay. Opo. Ganun po talaga. Pag tayo po ay nasa beauty and government service agency, wala po daw tayong karapatang maging malungkot, bugnutin. Ay, Kasi number one, nasa front line po tayo. So, Ayun. kailangan po we give our brightest smile. At bilang doktor na part po ng hilig namin yon yung pagpapabigay ng kasiyahan no sa ating mga pasyente. So naging normal na po na na reaction po sa amin na pang araw-araw na kailangan po whenever a person comes into us, we can only give them comfort and of course joy because that would give them utmost healing. Sige, practicein na natin yun, Gio, ha? Kahit wala tayong kausap, dapat Starting parating Yeah. nakangiti at Nakasmile. saka, nakasmile. Kahit natutulog, siguro. Practice ko na. Good luck. Kasi ako, numero unong gusto kong tanggalin talaga sa akin, may tendency ako magganyan, no? Parang, lalo na kapag hindi, hirap ako magbasa ng ganyan, gumagano na ako. Pero si doktora, hindi. Talagang, ang ganda-ganda talaga ng ngiti niya. Composed. Oo. Grabe, napakahusay. Well, anyways, thank you so much at it's a pleasure having you here sa ating palatuntunan at ikaw ay naging inspirasyon at lahat ng mga naituring po ninyo, na i-share po ninyo sa ating mga tagapakinig was really a good thing to hear at ipagpatuloy ng Siyudad ng Angeles ang ganitong klaseng mga programa dahil malaking tulong po ito sa constituents po ng Angeles City. At we would like to thank, of course, sa ngalan po ni Sir J. Pelayo IV na happy po ng Angeles City Information Office and of course, ang butihing mayor po ng Angeles City na si Mayor John Lasatin. Maraming salamat po sa inyo. And of course, we would like to thank our very special guest, the Assistant Medical Director of Rafael Lasatin Memorial Medical Center na si Dr. Camille Sabert Tosca. Alam niyo po, dapat ang mga ganito klaseng discussions dagdagan po natin dahil maraming nare-reach ang programang ito sa ating mga kabalen, sa ating mga kababayan. At maraming salamat po sa inyong lahat. And of course, we would like to thank ang mga nag-assist sa atin, si CJ Bondok ng ating technical department, si Vic de Guzman na nasa transmitter site natin. Thank you so much. And of course, the rest from CLTV 36, sina Henry, sina Alexis, for assisting us. Well, check in on the Facebook and the YouTube live po natin. Thank you so much. At Gio, magpapaalam na tayo but you'll be back later. Ako yung ang dami pang klaseng pipirmahan dito. But anyways, thank you so much for tuning in. Again, on behalf of Sir J. Pelayo IV, Chief ng Angeles City Information, maraming salamat. Ito po ang lingkod na si Tyra. At ako si Gio. Don't switch the dial because Tuesday edition of Music Babat is coming. Maraming po salamat. Have a great day. Bye. Join!